Good day, everyone. Today, I will discuss about market research and consumer behavior and why these are important in business. Objectives. At the end of the lesson, the learners will be able to explain the importance of market research in business, identify and describe the types of market research, appreciate how business understand consumer need through research. Introduction. Market research and consumer behavior help business to understand what consumers want and how they think and why they buy products. So, this help business to create better products and services. Para masaksis ang business, kailangan nila masabtan ang mga kinahanglan sa ilahang consumers. Market research is makahelp ni siya sa pag-gather og mga information while ang consumer behavior is naga-explain sa how and why people buy products. What is market research? So unsa di ang market research? So market research is the process of mag-collecting og mga information about sa customers and also the studying sa ilang mga needs, preference, and opinions, and also analyzing market trends. So, knowing what consumers need and want. Market research is about sa pag-collecting and analyzing sa mga information about sa consumers. It helps sa makadabang sa business to understand what people like, need, and expect sa ilahang products. Then, for example, ani is ang pagkaan sa new drink. So, a company will ask people about sa ilang mga flavor, prices, and other brands. Para makuan kung unsa ilaha dayong ganahan nga kuan taste nila. So, kalalahi ba yatag kuan taste mo nang napay ba na ganahan og mga sour or mga sweet. Dapat nato nang mahibaw-an as a entrepreneur para masaksid ang ato ang business. And also, this ensure the product matches consumer preference. So, next is for example, sa market research no ay kanaang sa soft drinks. So dili lang Coke is kundi naghanay mga flavors. So nanay mga Royal, Sprite, and the Pepsi. Also napoy mga kasalo and the mismo nga affordable lang siya. And otherwise napoy mga C2, Dutch Mill, and Minute Maid nga pwede sa mga children and also makakonpod ni sa ilahang good health. Importance of market research. Market research is important because it helps identify consumer needs, reduce business risk, improves product and services, helps in making better decisions, increase consumers' satisfaction. So, diriya is importante gud kayo ang market research because it help business para ma-avoid ang ilang mistake, improve their products, and make better decision based on real data. So, ang market research is nagakolekta og mga data from our consumers na mapalit sa ato ang product. So, dapat magkuha tag nga lain-lain nga mga consumers na ilahang kailangan ang mga preference nila na ilahang ganahan para atong mahimo sa ato ang product. So, for example, another example is kanang maghimo pag magluto ta og kuan adobo. Di ba kay daghan may mga kanang ato ipangbutang nga mga ingredients para mas malami atong adobo. Og daghan poy ganahan. So, murag po na sa market research dapat mangha ta og lain-lain pod nga mga kuan mga preference or mga ilang lang sa atong customer alis ta makahimo og product para daghay mamalit og
daghan po'y ganahan sa ato ang product and also to make it a successful business. So dili ra ta mag himo-himo og product nga what if manay dagilang giingon daghay mga what if kay wawanta nang sa ilahang mga kinahanglan sa consumer. For example, kanang sa Musliman, di ba bawal man sila og dira og kuan mga babay tas magkuan ka dira mag-business ka og lechon tapos oy halos wa gyud mamalit kay dili man sila mga dapat gid magkuan ka before ka magkuan og business unta na imo gyud yung hanaon ang mga kinahanglan sa imong customer kung kaniba ay kinahanglan nila or kaniba ay okay bang imong business para dili ka masayang nga di mo himo nga business man dili ra daay to wa daay mo kuan mo palit. So dapat ato gadyong hanaon sa ato mangulik sa tag kinahanglan sa ato ang mga customer or consumer para ma-improve ang atong products and also para ma-success. So types of market research. So nay duha ka types ang market research. So, first is ang primary research. So primary research is primary research is ang first niya is accurate, updated, and constant, time-consuming, and expensive. So, data collected directly from customers. So, mo itong gihimo itong mga survey, mag-interview ta sa ilaha, and also focus group and observation. So, dira naman na no pag mag-survey kita or ato nang i-interview. For example, ani is mo na magkontag nga free test kung kaniba is ganan ba sila ani mo na maghatataog kuan ka ng survey questionnaires sa ilaha. Sunod is the secondary research. So, ang secondary research is pros niya is ang easy and cheaper. Cons is maybe outdated or general. Secondary research usually already available data. It is faster and cheaper but may not always be specific to the business need. And balik ta sa primary research no, ang primary research is involved siya collecting new data directly from people. It is more accurate but takes more time and money. So, consumer behavior. So, consumer behavior is how people decide what to buy and why they buy it and how they use it. So, mga na ang sagaran nga hanapon sa atong consumers. So, magunahon lagi sila kung kaniba, dila sa patakataka og palitin dya, useless so they din nila magamit. So, ang mga consumer is, decide sila kung unsa ilang paliton kung unsa pa ilahang mga kinahanglan og ilang nang gamit, especially sa matag alaw na to ang mga kinahanglanon. So, mo nagikon diri ang mga preference nila, ilang habits, and the influence. So, consumer behavior is focus siya on understanding how people make buying decision and what factors influence them. For example, ani is kanang sa sausawan. Iba sa ganang sa sausawan kay kanaang tuyo and suka lang man. So, instead of kanaa is naghimo ang mga business nga naghimo sila og ketchup na para healthier siya og dili rapid siya maka-UTI og dali sa mga tao. So, naghimo sila ketchup and also para maka-benefits po sa dili lang sa dagko kung dili pod para pod sa mga bata. And sa karon is daghan na siya mga brands so nanay mga KFC na mga ketchup, KFC ketchup and the Papa ketchup and the tomato ketchup. So daghan na siya mga klase-klase nga mga ketchup na para para mo sa reference sa mga customer niya. And also is nanapoy kanang sa kung ganan kag ganang hayang and so nanay ang example is ang Mang Tomas. So daghan na yung mga tipang himo nila nga sa kansa so dili ra siya
mag-steady lang sa kanang tuyo lang og suka kundi na napoy mga laing na mga brand na mas healthier and affordable also. So, next is conclusion. Conclusion. Market research helps understand the consumer. It improves business decision. Knowing consumer behavior leads to better products and services. So, market research gather information, helps reduce risk and improve decisions. So, customer behavior explain buying action. Both are important for business success. So, in conclusion, market research and customer behavior work together to help business success by understanding their customer. So, maato na ang market research o customer behavior is nag-lead gina silang duha para magtabang silang business para ma-success to understand their customers. So, I hope you will learn, and that's all. Thank you.